Good morning guys, pang-apat na araw namin ngayon sa New Mexico. Mag-highway ta dili. Highway? Oh, depende. Ikaw. Wait lang, di? Di lang. Ikaw. So, Straight pupunta naman kami sa ng... sige, mag-highway ta. So, pupunta po kami ng Tramway. Starting route to Sandia Peak Tramway. Ano na nag-ayo eh. Narito lagi pikas. So guys, tara. Guys, malapit na kami sa Tramway. Yan, nakikita mo yan, mataas na lubid, parang lubid guys. Yan, may kasama na kaming natatakot ng sumakay. Yan, let's go. In half a mile, Are you scared na, Tita Altia? Let's go. Sakay kami ng Tramway. So dating yung unang vlog ko, nakasakay na kami noon sa California. Yeah. So ito na naman sa New Mexico. So yung nakaraan naming sakay, yung nakaraang vlog ko, yun ang pinakamataas na tramway. To medyo mababa lang. Pero may isa na lang matatakot sumakay. Let's go. So ready na mag-tramway? Ready? Namoy mask. Damoy mask. Ready na mag-tramway? Okay ra. Fall in line. Ticket. So ito po yung overlooking nila guys, mga pre. See yun. So nandito kami sa tuktok ng bundok. Yun. So maya sasakay kami ng Tramway. Kasi kumuha pa kami ng ticket through online. So go guys. Boarding na kami. Boarding na. Iyawan na sila. Boarding na. So yun, tara. Pasok na kami. Let's go inside, kids. Kids, let's go inside. Guys, papasok na kami guys. So mga pre, yeah, excited na yung bata oh. Oh, kids, excited nga guys. Pasok na kami. 6 miles out or 20 feet per second. Our starting elevation is 6,559 feet above sea level. Chipped over sea, and along with engineers came with a switch to help us with Tramway. Hey. Going over what used to be the service road for Tower Number 1. It is now a hiking trail. Tower Number 1 is 232 foot. Bumps and swing its way out to hear the wheeze and ahs. Morning.
Tulon mo kay sakit man na sa ears. Mabungol man. Bungol. Lingawa lang yun yung kaugalingon. Sabi ni Mortilas. Ay, gamay na lang din na mali ko. Tulo na lang sila. Oh, dito na kami sa taas. Grabe, tugnaw. Sobrang lamig. Oh, nag-ayos pa. So, dito na kami sa taas, guys. Dito na kami sa taas. Yung snow, guys, oh. Snow. Yung snow. Grabe snow, eh. Do you wanna build a snowman? Do you wanna build a snowman? Like snow, guys, oh. So, kung maligyan mo isda dre, dire lang. Oh, pre-ice. Dala mo plastic. Wato na to kanay kuha ng picture. No, lamig. So, babalik na kami sa loob. So, we're going back. Magbaba na kami. Oh! Oh, bababa na kami. Pero biyahe ka Guys, mga pre. So, tapos na kami doon sa tramway. So, napakataas doon at ayun, mahangin at saka malamig. May snow pa kasi doon eh. So, dito kami ngayon kumain ng burgers. Dito sila. Yan. So, guys, oh. So, tara. Si kids. Si kids, sisi. So, si kids, sisi.